O sige, Ali, kung magpakilala kay sarili yun. Ako ng cameraman ako magpakilala. Dito di mo kami pakilala. Kaboses eh. O yan. Magtelepan na pamumunay na. Ay, kamangungusan na ano kakalagyo. O maghaya. Nakakaway lang siya. O, Darlene. Ako po si Darlene. O ito, Tagalog ito, pero Kapampangan niya. Kapampangan na Nang. walang accent. Ito. Oren. Oren, tahu lang natin bitad yung din, ilalasang mo. Yan na, Oren. Kanyat ka sao. Manyala, yala ka nung mamiyala ka nung sahop ka rin tahu natin bitad din eh. Tay, balik tayo, pari Jeff ito. Hindi nagdating yan, hindi tayo masaya. Will work for food. We work for food na, pero nakakalimpaman na, chukin gulo dito. Chukin gulo dito. We work for food yan, magdalalo pa mga kayo. Dapat ko rin mukitang kanto. Will work for ating kong kahit placard. Ala, may mandalang tangkay kang karatula eh. Pare niya, pagkwentula naman din kayo nila. Saya. Tao lang ang natipidad din, puro lang rin. Tilapia yan, pero may tilapia pa sa akin, wala na yan. Lalaki pa ka no. Live. Live yan, bili kayo kitang webpage Ronnie ini. Dison. Ito, kare niya apostol ini. Natibidan. O kareng apostol. Nangko po lagi ma? Set Apostol, ito. Oy, Oy, komprang. Kapatid ng paring Jun. Franco Campo. Franco Campo. Ako, may kibaryo ko. Pareho ka tayo may kibaryo eh. Okay, kita kay Billy kanina. Rena. Hey, say hi. Dang kiring. O na, pamino naman yung paman, makatakap pa yung aliwa. Kaya kabalo na ano kayong oras mga kanini. Siguro batang muli kami dalan binang makatakap ini. Malamig na, nasesebo na yung soup natin. Kain gagareta